Alright, yan. Magandang araw mga kabatas natin at welcome sa isa mong live stream. Mga kabatas natin, in my opinion, this is another joke. Ano nang nangyayari sa Pilipinas? Sabi dito sa Rappler, mga kabatas natin, newly minted Interior Secretary Janvic Remulla recommends to President Ferdinand Marcos Jr. the number of police generals be trimmed down from 133 to 25. Sound trip muna tayo. Okay ba, audio? Puso walang kaluluwa, tulad ng iba, panay ang pambobola. May anak mayaman, wala namang nagawa. Pangako lang ng pangako, pero habol lang ay pera. Merong pasikat, ngunit walang plano. Manalo daw muna siya para sabihin ng sikreto. Pinapakain tayo ng panis na pangako. Kinakain naman ng tao kasi idolo ito. Kung sino ang sikat, siya ang pipiliin. Kahit wala namang nagawa sa layunin. Nagpapakitang tao, paawa ang drama. Di mo na malayang di pala sila ang tama. Alang ang hinahalang, ituso ang magandang asal. May adik, may kriminal, mga taong walang moral. Ganyan kami mamili ng magigiting na kawal. Asting na babaero, pogi at manloloko. Dapat panay ang bisyo at masama kang tao. Kung di halang ang bituka mo, di ka iboboto ng Pilipino. Ang gusto nila'y porma. Okay, mga kabatas natin. Sabi ni No Nonsense, demotion. Buti kong demotion lang. Buti kong demotion lang. Di ba? Yun ang maiisip mo agad eh. Di ba? Hindi mo maiisip agad, i-demote sila. Tignan nyo. Ewan ko anong nangyayari sa gobyerno natin. Si Tulfo, di ba? 20,000, 40,000, Anti-Seafarers Act. Yung mga flood control natin. Kinontrol yung flood papunta sa mga bahay. Duterte Generals versus Martin Generals. Early retirement. Tignan natin. Forced retirement. Tignan nyo, it's so absurd. Look. Newly minted Interior Ito galing sa Rappler to, mga kabatas natin. Secretary Janvic Remulla recommends to President Ferdinand Marcos Jr. the number of police generals be trimmed down from 133 to 25. Remulla Mga kabatas natin 133 to 25. Ang tatanggalin, 66%. Mas maraming tatanggalin kaysa maiiwan. Ngayon, mga kabatas natin, Sir DLG Secretary, pag-isipan mo lang ito. Yung mga general ba na yan, hindi ba sila naghirap sa pwesto nila? Yung mga general ba na yan, binigay lang ba sa kanila yung pagiging general nila? Top heavy daw kasi. Anong ibig sabihin niya sa top heavy? Oh, let's go. Remulla says the PNP is top heavy and in need of streamlining to flatten the administration. There are a lot So what's the problem? Ang problema daw, of generals now without commands. Under there are a lot of generals now without commands. So what's the problem there? What's the problem there? Remulla's proposed policy, those affected will be encouraged to take early retirement by next year. When asked Forced retirement. Next year. Isipin niyo ito, mga kabatas natin, no? Lingkod bayan ka. Gusto mong maglingkod bayan. Pinaghirapan mo yun.
Nag-aral ka sa academy, nag-training ka, pinagbutihan mo yung iyong pagsiservisyo para maging general. Ngayon darating si John Vic Remulla. Sasabihin niya sa'yo, masyado kayong madami. Pop! Ikaw, next year, wala ka na. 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 Ano ang problema dito? Ang problema dito, hindi yan yung problema natin. They earned that. There is what we call a security of tenure. Alam nyo mga kabatas natin, generals can voluntarily retire if they retire the optional retirement age or mandatorily retire if they reach the retirement age. Of course, anytime they can resign. Yun ang sinabi ng batas natin. Ngayon, mga kabatas natin, why is it a problem kung ikaw ay gagawa ng isang bagay na magpre-prejudice doon sa mga tao? Tandaan niyo mga kabatas natin, security of tenure is also a right. Ang trabaho mo, okay, according to our Constitution, no person should be deprived of life, liberty, or property without due process of law. According to the law, job is property. Ang trabaho is property. Maraming ang generals na kung magre-retire, ayaw pa nilang mag-retire. Why? Because they like serving the public. And that is the contract with the government. Diba? Kaya nga hindi mo basta-basta matanggal yan eh. Anong kailangan mong gawin? Kasuhan mo. Diba? Kasuhan mo, tapos kapag natalo siya sa administrative case, dismissal from service. Di ba? Sabi ni No Nonsense, trabaho mo public security pero wala kang job security. Di ba yun ang paraan para matanggal ka sa serbisyo? Kakasuhan ka ng administratibo, general ka man, o kahit anuman ang posisyon mo. Then eventually, kapag natalo ka, at yung kinaso sa'yo, ang penalty ha, tandaan nyo, penalty ay expulsion from service o removal from service, doon ka lang matatanggal. Nakalagay ba? Well, like I said, job is property. Kaya nga, without due process of law. Ano ang due process doon? Kasuhan ka ng administratibo para matanggal ka. Ngayon, hindi pala kailangan yon. Binago na. Ay hindi, gustong baguhin. Ngayon, ay dahil top heavy kayo, bawasan ko kayo ng 100 plus. 133 kayo, magtatanggal ako ng 103. Now, is that fair? Is that fair? Number one, is that fair to the generals? Of course not. Number two, is that fair to the public in general? Of course not. Why? Mababawasan yung public servants. Ikaw, kunwari, 10 yung empleyado mo. Di ba? Tapos may nagsabi sa'yo, bawasan mo yung empleyado mo. Dapat 3 lang matira. Bakit? Masyadong marami kang empleyado. Aangal ka, di ba? Hindi! Siyempre, mas gusto ko marami nagtatrabaho para sa akin. Hindi. Top heavy ka. Kung ano man ang ibig sabihin yan, top heavy ka.
Ganun ba? Sige, kunin nyo na yung mga trabahador ko. Tama yung sinabi ni Ricul. Kung ganyan gusto niya gawin, huwag ng current. Sa future na lang na promotion ang pakialamanan. Of course. Why? Because these people already have a vested right over their work. That was not handed to them. Kaya nga kailangan mong kasuhan bago mo tanggalin, di ba? Extrajudicial dismissal. Tama. Wala man lang siyang grounding. Tingnan nyo. If the move might demoralize personnel, Remulla said they are all soldiers. They follow Madedemoralize talaga yon. Pero ang dahilan niya, soldiers naman kayo eh. Bakit? Hindi ba nadedemoralize yung soldiers? Tingnan niyo yung sagot niya. retirement by next year. When asked if the move might demoralize personnel, Remulla said they are all soldiers. They follow orders. What kind of tako is that? Madedemoralize sila. So, ibig niya sabihin, okay lang na madedemoralize talaga sila. Pero, soldiers naman sila eh. Sabi ni Edward Bondok, kasalanan ba nila ma-promote ng generals? They earned those ranks through bravery and exemplary performance of work. If that would be the case, it would bring demoralization through the ranks. Soldiers naman daw sila. Di ba? Remulla points to the civil service rules requiring promotion every 3 years as contributing to the top-heavy structure. To address Promotion every 3 years. Ganun talaga yung rule eh. Kasalanan ba ng mga general na ganun yung rule nila? Ano sila, robot? Malamang. Remulla doctrine. Pag soldier ka, di ka na tao. This is sad. It's sad that this is happening to us. Ang dami-daming problema. Yung DILG, ang dami-dami yung pwedeng problema na ayusin dyan. Tapos, itong mga generals ang pinagdidiskitahan nyo. These people did not wake up one day and became generals. They worked hard for it. Imagine mo yung pangarap mo na mahawakan ng posisyon, nakuha mo, tapos puputulin ng ganong kahaba, kakonti. Ito na lang. Kung wala kang logic. Hindi. Kung hindi mo maintindihan kung bakit hindi tama ito, no? Ipapaliwanag ko na lang sa iyo sa pamamagitan ng video, okay? KTV. Okay? KTV. Nagrenta ka ng KTV. Di ba? Pumunta ka doon. Siyempre, yung pera na binayad mo, hard-earned money mo yun, di ba? Tapos, doon sa KTV, 3 hours ka dapat. Di ba? 3 hours ka. O di nandun ka, kumakanta-kanta ka. Tapos mamaya pumasok yung may-ari ng KTV. Sabi niya, 1 hour na lang ho kayo. Bakit 1 hour lang kami? Kasi masyado na maraming nagka-KTV dito. Masyadong maingay. Sabi, siyempre mag-aangal ka. Bakit? I earned this because I paid you. Hindi. Maingay. Labas ka na. Di ba magre-reklamo ka? Siyempre, ganun din yung mararamdaman nila. Hindi dapat hanggang anong taon ba sila? 60? 65. Di ba hanggang 60? 60 pa ako? Or 55? 55? Nakalimutan ko na. May hina talaga ako sa numbers. Hindi. Alis ka na. Yung KTV nga mismo, magre-reklamo ka na. Kasi hindi mo na-enjoy yung 3 hours mo. Dito pa kaya na hindi mo rin na-enjoy yung pagsisilbi mo sa bansa na pinanumpahan mo. Tapos ang may kasalanan pala yung civil service. Ito kasi, tingnan mo. I don't understand kung ano ang naiisip nila dito. Remulla points to the civil service rules requiring promotion every 3 years as kasalanan ng civil service rules. Pero ang magsasuffer yung mga general. Very good.
56, 55 yata, no? 56? 56? Ano? contributing to the top-heavy structure. To address this, he proposes extending the promotion timeline to 5 years. Well, pwede mong extend yung promotion timeline eventually. And it will affect those who are not yet generals. Pero, if you will crush the generals' hearts, that's not good. $57 na mandatory. Oh, thank you. To slow down career progression in the PNP. That is what's happening to our lives today, mga kabatas natin. Top heavy. Oh my goodness. Ano lang, mga kabatas natin. It's so sad na ganito yung mga naiisip nila dito sa Pilipinas. When in fact, they can focus yung mga magagaling na utak nila sa mga bagay na makakatulong. Sa mga nagtatanong kung si John Vic Remulla ba ay isang abogado, Wikipedia, sana updated. Remulla was born on October 23, 1967 to Juanito John Remulla, who was then a member of the Cavite Provincial Board. In Ditas, Katibayan, he is a member of the Remulla family, a non-political dynasty in Cavite. Political career, governor, something education dito. Personal life. Ito. He took up his secondary education in Ateneo. In college, he studied UP, Epsilon, philosophy. Hindi siya abogado. Okay? Yun lang mga Batas natin. Maraming salamat sa inyo. Siyempre, tulad ng lagi yung sinasabi, matulog po tayo na maimbing dahil alam natin na natutulog na maimbing, siya yung laging panalo. Paalam po, pansamantala.